back sa aking channel. Okay, sana nagustuhan nyo itong look na to kasi gustong-gusto ko siya. Bet na bet ko talaga as in. So far, sa history ng aking pag-YouTube, ito yung pinaka-paborito kong look na ginawa ko. As in. So, as you can see, very wearable pa rin siya. So, kahit anong okasyon pwede nyo itong gamitin, pwede nyo gayahin, pwede nyo suotin. Kahit anong season pa yan. Winter, spring, summer or fall. Ibilisan ko na lang yung intro dahil hindi ako pwedeng mag-contact lens ng matagal. Medyo naiirita na yung aking eyes. Full face to guys ng pink sugar. At alam niyo naman, sobrang gustong-gusto ko yung pink sugar. In fact, karamihan ng mga yearly bests ko or yearly favorites, laging kasama ang pink sugar. Kasi yung presyo niya pang masa and at the same time, yung quality niya, I'm collaborating with Pink Sugar dito sa video na to kasi meron tayong pa-sale. It's Clutz Ultimate Kit na nasa Lazada. And from February 21 to February 25, etong 6 na items na to na ipapakita ko sa inyo right now ay 999 pesos lang siya. Ang regular price niya kung i-add natin siya, suma total ay 2,044 pesos. Pero from February 21 to 25, guys, take advantage kasi ang laki ng mai-discount nyo. Imagine from 2,044 magiging 999 pesos na lang siya. So, you have yung aking paboritong pangkilay na must-have ko talaga na laging tinatanong every time na ito yung gamit ko, anong gamit kong pangkilay? Ayan siya, si Pink Sugar Honey I'm Good Eyebrow Kit. This time, ang ginamit ko is Sassy Brown. Kasi yan yung aking bago right now. Eye Candy All Day Liner. Cafe Latte. Kung mapapansin nyo guys, yung makeup ko ngayon, mas glowy siya than most of my looks na ginagawa ko. Pero, ayan, I like it. Saktong-sakto to pang summer kasi ayan, no, parang bronzed out, glowy. This one, yung ginamit ko Sin City. Nag-highlight ako ng mas bongga. Yung dalawang Sugartint. Ayan, kasama rin to dun sa Ultimate Kit. We have the Honey Bunny, yun yung suot ko ngayon, and then yung Purple Pleasure. So, ayan. Sana nagustuhan nyo to guys, at kung interested ka kung paano ko ginawa itong look na to, keep on watching! Oh, by the way, lahat ng listahan ng mga ginamit ko sa aking face nasa description box, and yung link ng Lazada, yung Pink Sugar and Clutz Ultimate Kit. Hanggang February 25, 2018 lang siya, so take advantage of the sale dahil malaki talaga ang madi-discount nyo. So, sana na-enjoy nyo tong video na to. Okay, so i-transform na natin tong face na to. Ako be using yung Pink Sugar Arla's Secret Concealer at ang shade nito is light medium. Ito ay para i-cancel out yung redness, kung meron ko yung veins dyan, and at the same time, para mas mag-pop yung color na ilalagay natin. Pink Sugar Eyeshadow Quad, yung Cafe Latte. So, doon tayo sa may taupe muna. Ilalagay ko siya sa crease. Basta, ito yung pinaka-transition color natin. Alam niyo, gusto ko tong eyeshadow na to kasi although powdery siya, maganda yung color payoff niya when you apply it sa skin. Ayan. So, next color is itong brown. Yung darkest actually dun sa may palette, and then nilalagay natin siya dun sa outer V and along the crease. So parang ano tayo, gagawa tayo ng halo effect. So iiwasan natin yung pinaka middle part ng eyelids. Ayan, kasi dyan natin ilalagay yung shimmer dun sa gitna. And then, linisin lang natin yung outer edges para walang harsh lines dyan. And then, babalik tayo dun sa brown. Kumuha ako ng pencil brush. Ilalagay ko siya dun sa lower lash line para sa smoked out effect. Ayan. And then, magpa-cute ng konti. Next is yung bronze na shade. So, yan yung ilalagay natin sa middle part. Ayan, kaya may halo tayo kanina, diba? Ipapress lang natin to kasi pwedeng maraming fallouts yung glitter. As you can see, inuna ko yung eyes ko before the foundation. And then yung lightest dun sa palette, ilalagay ko siya dun sa middle part para mas mag-pop yung lighter shade na nasa gitna. And then, maglalagay na rin ako sa inner corners ng eyes para mas magmukhang awake and mas brighter yung ating eyes. Curl lash and then mascara. Maglalagay ako ng false eyelashes kasi with any other makeup look, mas maganda talaga pag may false eyelashes. Mas flirty tingnan, mas plakado yung makeup. I'm using here yung Lash Lab Manila na Martha 3D Mink. Eye Candy All Day Liner. So, yan yung gagamitin ko pang tight line. And then, I think first time ko in forever. Hindi, matagal na ako hindi nagta-tight line dun sa my waterline sa baba. So, yan, naglagay ako dyan. And then, let's pretend na meron akong buhok sa kilay. Kunwari, binrush ko lang siya ng konti. And then, I will be using tong Honey I'm Good Eyebrow Kit in Sassy Brown. Bagong-bago siya, diba? Yan yung bago ko ngayon. Kaya, ayan, yung wax part muna, i-fill in ko yung brows. Lalong-lalo na yung mga
empty spaces dyan sa may kilay ko kasi mas gusto ko yung kilay ko right now is mas fuller, 'di ba? Mas magandang tingnan. Dahil meron akong oily skin, kukunin ko yung powder and then ipapatong ko siya dun sa wax. So, wax muna and then powder. For the foundation, itong Our Little Secret Foundation in Beige. Yeah. And then, i-apply ko siya using a damp sponge kasi medyo, full coverage itong foundation na to. So, para magmukhang your skin pa rin, but better, damp sponge yung gagamitin ko. Pero if you want fuller coverage, pwede nyo naman gamitin siya with a brush. Pero mas maganda para sa akin is damp sponge talaga. So, next is Pink Sugar Our Little Secret Concealer. And then, ilalagay ko siya, of course, sa under eye area para mas malinis tingnan. And at the same time, para mas makita yung eye makeup na ginawa natin. So, and matakpan din yung mga dark under eye circles. Maglalagay na rin ako sa nose bridge. And then, dito sa baba. And then, sa ewan ko kung anong simbolo yan. Hindi ko magets kung bakit ako gumawa ng simbolo na yan. Pero, ayan, i-blend out natin siya using a damp sponge. Yung ginamit ko sa foundation kanina, yun din. So, ayan, dab lang. And then, ingat kasi baka magalaw nyo yung eye makeup na ginawa natin kanina. Sinabi ko ba kung anong shade nitong aking concealer? I think hindi. Light medium. Light medium ginamit kong shade. So, next, ayan, may simbolo na naman tayo. And then, spot conceal lang ako dun sa may gitna ng eyebrows. Meron kasi akong pinagdaanan ng pimple dyan. And then, sa ilalim ng kilay, ayan, minsan ko lang itong gawin. And actually, nagustuhan ko siya. Mas maganda palang tingnan yung kilay kapag ganyan. Mas malinis. And at the same time, parang plakadong-plakado talaga. Ganito yata yung ginagawa ng mga Arabiana. Di ba pag nagme-makeup sila, ang ganda-ganda ng eyes nila. So, ayan, nilinis ko yung aking eyebrows. And then, balik tayo dun sa eyebrow kit. In fact, pwede mo siyang gamitin pang contour. So, yan yung ginamit kong pang contour. Hindi mo na kailangan pa ng iba pa. Diba? Yung eyebrow kit na yan, very helpful sa akin kasi lahat pang kilay, pang eyeshadow, pang contour. So, usual na contour ko, naglalagay ako sa my jaw, sa my nose line, and then nose contour, although pwedeng wala na, pero gusto ko lang para mas extra oomph yung aking nose. Sa blush, Pink Sugar HD Cheek Color in Paris Lights. Very, very light lang yung ilalagay ko kasi mas gusto kong magmukhang bronzy yung look natin. So, konti lang. And then, Sin City, ito yung highlighter na ginamit ko. Mas bongga ang pag-highlight na ginawa ko dito than usual. Ayan, pati sa noo naglagay ako. Pero, ang pinaka-purpose ko dito is para magmukhang glowy, alam niyo yung sun-kissed, bronzy. Maglalagay din ako sa collarbone and then sa balikat. And then, for my lips, itong Honey Bunny Sugartint. And we're done! Sana nagustuhan nyo to. At pagbigyan nyo muna yung pag-aura ni ate girl, GGSS siya. Ayun, nangatin na ang ilong. Okay, so yun lang guys. Maraming salamat. Sana nagustuhan nyo itong look na to. At kung oo, don't forget to leave a thumbs up. And kung hindi ka pa nakaka-subscribe, make sure to subscribe. Thank you so much for watching. See you again on my next one. Bye!